Sa mapagpalang gabi sa atin pong lahat, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan, purihin po ang atin pong Panginoon sa atin pong ikasiyam na gabi ng atin pong pag-aaral ng atin pong evangelistic meeting sa mga oras pong ito. Tayo po ay umuko sa atin pong pananalangin. Takila po namin Diyos ng tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit. Sa ang kagalakan sa mga oras pong ito, ang kami po ay muli magpuri at magpasalamat at mag-aral ng inyong pong salita. Patuloy po kami itago sa likod ng inyong cross. Sa pangalan ni Jesus, nami pong tagapagligtas. Amen. Kaibigan, ang pamagat ng ating pong pag-aaral ngayon ay paghatol sa pang, ah, pagharap sa paghatol ng buong tiwala. Ang hukom ay nasa iyong panig, kaibigan. Ngunit kung babasahin natin ang banal na kasulatan, mga minamahal ko pong mga kapatid, ay masusumpungan natin na ang mga sumulat ng banal na kasulatan o ng Biblia ay nagsalita ng positibo tungkol sa paghatol na ito. Na ito pa nga ay isang bagay na inaasam at inaabangan. Alam niyo po ang aklat ng awit 96, ang talata po ay 11, ang sabi po riyan, matuwa ang langit at magalak ang lupa humugong ang dagat at ang buong naroon. Sumay, sumasaya o sumaya ang bukiran at lahat ng nasa kanya kung magkagayoy aawit at dahil, dahil sa kagalakan ang lahat ng punong kahoy sa gubat sapagkat siya'y dumarating sapagkat siya'y dumarating upang hatulan ng lupa kanyang hahatulan ang sanlibutan ng katwiran at ng kanyang katutuhanan ang mga bayan. Kaibigan, si David ay nakatingin sa hinaharap na gagawing tama ng Diyos ang lahat. Ngunit si Apostol Pablo ay nalalaman din na mayroong araw na itinakda para sa paghatol. Kaibigan, ang sabi sa aklat ng gawa, 17, ang talata po ay 31, sapagkat siya ay nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanglibutan. At sino ang kabilang o sangkot sa dakilang paghuhukom na ito, kaibigan? Ang sabi sa aklat ng Kalawang Kurento, 5 ang talata po ay gis na kung saan ang Biblia ay malinaw na nagsasabi na ang lahat ay huhusgahan sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo. Kaibigan, naniniwala man tayo dito o hindi, nais nice man natin ito o hindi, ipinapakita man natin na tayo ay Kristiyano o hindi, Sino man tayo, tayong lahat ay itinuring na may pananagutan sa mga nagpapasya sa ating buhay. Ang sabi ng banal na kasulatan, sa aklat ng Roma 12, Aquatorce, ang talata po ay 12. Kaya nga, ang bawat isa sa atin ay magbibigay sulit sa Diyos ng Kanyang sarili. Hindi lamang kaibigan, hindi lamang ipinahayag ng Diyos ang katotohanan na tayong lahat ay hukuman. Ito ay binigay din o ito ay nagbibigay din sa atin ng dakilang pananaw kung paano at kailan ang paghuhukom na ito ay magaganap. Ang propeta Daniel ay sumulat sa aklat ng Daniel 9 at 7 ang talata po ay 9. Aking minasdan hanggang sa mga luklukan ay nangaglagay o nagnaglagay ng isa sa matanda sa araw ng mga, sa mga araw ay nakaupo ang kanyang suot maputing parang nyebe at ang buhok ng kanyang ulo ay parang taganas na lana ang kanyang luklukan ay mga liab na apoy at mga gu at mga gulong niya oy nagniningas na apoy. Isang mabangis na si Galbo ay lumabas at nag at nagmula sa harap niya. Mga libo-libo ang naglilingkod sa kanya. Makasampung libo na sampung libo ang nagsitayo sa harap niya ang hatulan ay naglagda at ang aklat ay nangabuksan. Kaibigan, dito ay inilarawan ni Daniel ang Diyos o ang matanda sa araw na nakaupo sa walang hanggang luklukan ay nag ay napapaligiran nang hindi mabilang na mga anghel. Ngayon ay pansinin kung ano ang nakita ni Daniel sa kasunod na kanyang pangitain. Ang sabi po riyan, ako'y nakakita sa pangitain sa gabi at narito lumabas na kasama ng mga alapaap sa langit ang isang gaya ng anak ng tao. At siya'y naparoon sa matanda sa mga araw at inilapit nila sa kaniya siya sa harap niya kaibigan dito ang anak ng diyos ay inilarawan na nakatayo sa harap ng matanda sa ara sa mga araw gaano nakakatulad ng na ito sa mga eksena sa hukuman sa lupa ang nangaluluno orang mga nubay ay ang matanda sa mga araw o ang Diyos Ama kaibigan. Mayroong mga saksi ang banal na anghel na nakakita ng mga ta at nagtala ng lahat ng bagay ay nakatayo sa harap ng luklukan ay si Jesus ang tagapagtanggol ng tao sapagkat isinulat ni Juan. Ang sabi sa aklat ng unang Juan, dos ang talata po ay uno, may pamag may tayo sa ama si Kristo Isus ang matuwid kay mabuti sa sabihin mo ang lahat ay para bang naroon na ang wala lang ay yaong nililitis sa kakayahan yan ay totoo ngunit pansinin natin kung ano ang sinasabi ng banal na kasulatan. Daniel 7 ang talata po ay ang kahatulan ay naglagda at ang mga aklat ay nangabuksan. Kaibigan, maliwanag ng aklat na ito ay naglalaman ng mga tala ng mga gawa ng lahat ng nililitis sa pagkati sinulat ni Solomon sa aklat ng Ecclesiastes 11 ang talata po ay ikaw ay magalak o binata sa iyong kabataan at pasayahin ka ng iyong puso sa mga karawan ng iyong kabataan at lumakad ka ng mga lakad ng iyong kalooban sa sa paningin ng iyong mga mata ngunit talastasin mo na hindi sa lahat ng bagay na ito ay dadalhin ka ng Diyos sa kahatulan. At susunod na kapitulo ay isinulat niya sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Kahit na ang mga salita na ating binibigkas ay isa alang kaibigan saan sa paghahatol. Isinulat niya ni Mateo ang bawat salitang walang kabuluhan. Mateo 12, ang talata po 36. Ang bawat salitang walang kabuluhan nabihin ng mga tao ay pagsusulit nila sa araw ng paghuhukom sapagkat sa yaong sa iyong mga salita ikaw ay magiging banal at ang iyong mga salita ay hahatulan ka kaibigan inilerawan ni Malakyas ang mga talatang ito sa ganitong paraan Malakyas 3 ang talata po ay 16 sa nang magkagayon silang nangatakot sa Panginoon ay nasumpungan ay nag usapan at pinakinggan ng Panginoon at dininig at isang aklat na alaala ay nasulat sa harap niya para sa kanila na nangatakot sa Panginoon at gumugunita ng kanyang pangalan. Kaibigan, pansinin natin na ang Diyos ng bawat sandali nang ang ating puso ay lumalapit sa Kanya. Tinatandaan niya ang bawat salita ng kalakasan na binabanggit natin sa ibang tao at sa bawat gawa ng kagandahang loob. Si Haring David ay tumiwala din sa pag ng tala ng Diyos sapagkat kanyang sinabi sa aklat ng awit 56 ang talata po ay Ilagay mo ang aking luha sa iyong butelya, wala ba sila sa iyong aklat? Kaibigan, nalalaman din ng Diyos ang pinakamalalim na kalungkutan ng iyong buhay na unawaan niya ang ating mga pinagdaraanan. Ang aklat sa langit ay kahanga-hanga kahangahangang detalyado, iniingatan ng Diyos ang mga talang ito, hindi para sa kanyang kabutihan, kundi para sa kabutihan ng San Sinuko. dapat ay mayroong maliwanag na katunayan ng pag-ibig at karunungan ng Diyos sa bawat kaso. Sa Diyos ay walang mga lihim. Ang lahat ng malinaw ang lahat ay malinaw na makikita at gayon din ang kanyang ginagawa sa kanyang paghuhukom. Kaibigan, sa aklat ng unang kurento, 4 ang talata po ay 5. Siya ang naghahayag ng mga bagay na nalilihim sa kadiliman at ipinapahayag naman ang mga haka ng mga puso kaibigan, hindi magkakaroon na mga pagbubura, walang pagtatakip na mangyayari sa araw na yon. Maaring madaya ng tao ang kanilang kaibigan at kahit na ang kanilang mga pamilya, ngunit walang makapandaraya sa Diyos na mababasa niya ang bawat lihim ng puso kaibigan. Nakita ninyo, na kapag ang araw ng paghatol ay dumating ay masusumpungan natin ang ating sarili sa dalawang katayuan Alin man doon sa ating lahat na tala ng mga nakaraang kabiguan ay tatakpan o natakpan ng dugo ni Jesus o ang ating mga tala ay siyang tatayo upang tayo ay hatulan ang pagsunod natin sa Diyos ang pagsunod natin kay Bigan ay hindi bataya ng ating kaligtasan kundi ang biyaya ng Diyos ngunit ang mabubuti nating mga gawa ay nagpapahayag na ating puso ay nakatalaga sa Diyos sabi sa aklat ng Mateo This is is ang talata po ay 27 Sinasabi sa atin kapag sensus ay dumating, kung magkagayo'y bibigyan ang bawat tao ayon sa kaniyang mga gawa. Paano bang ang mga buhay ng ating isinasakabuhayan ang magiging paksa sa paghahatol kung tayo ay naligtas sa pamamagitan ng biyaya sapagkat ang pamumuhay nakasang-ayon sa kalooban ng Diyos ay ang likas na bunga ng isang puso na puspos ng pag-ibig sa Diyos at sa tao. Ito ay makikipag-ugnayang may pag-ibig kay Jesus na nag ng kanya mga tagasunod na gumagawa ng mabuti sa pagbubod ng aklat ng Ecclesiastes na sinasabi ni Solomon, ito ang wakas ng lahat ng bagay, lahat ay narinig kaibigan ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong kahatulan o katungkulan ng tao sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan dahil sa ang relasyon sa Diyos ang relasyon ng Diyos at tao ay hahatulan sang ayon sa kanya mga kilos o gawa ay nararapat lamang na mayroong maliwanag na pamantayan kung saan ang kilos o gawang ito ay susukatin kay Bigan ang mga prosesong paghuhukom dito sa lupa ay nakasalig sa kautusan. Ang layunin ng paglilitis ay upang malaman kung ang kauntusan ay nasuway. pinagkahambing ng korte ang asal ng isang tao sa katanggap-tanggap na pamantayan ng pag-uugali na isinasaad ng kauntusan. Sa paghuhukom ng Diyos ay mayroong isang kauntusan o pamantayan na ginagawang malinaw ni Santiago kung alin ang kauntusan na dapat sundin. Ang sabi sa aklat ng Santiago Dos, ang talata po ay 12. Gayon sa inyong salitain. Gayon ang in ang inyong salitain at gayon ang inyong gawin. Nagkaya ng mga taong huhukuman sa pamamagitan ng kautusan ng kalayaan. Sa mga nakaraang talata, kay kaibigan, ay binanggit ni Santiago ang dalawa sa kautusan. Huwag kang mga ngalunya at huwag kang papatay. Ang sabi po riyan, Santiago 2, ang talata po ay 11, Sapagkat nagsabi huwag kang mga lunya at nagsabi naman na huwag kang papatay. Kaya kaibigan, malinaw ang sampung utos ng Diyos na tinatawag ng kautusan ng kalayaan kung saan ang buhay ng tao ay hahatulan tutukoyin lamang ng paghukom kung saan panig tayo nakatayo sa dakilang tunggalian ni Kristo at ni Satanas. Tayo ba ay naroon, Bigan sa panig ni Kristo? Pinahihintulutan ba natin siya na isa kabuhayan ang kanilang buhay sa atin? Ang kaniyang buhay sa atin. Kaibigan, tayo ba ay mayroong napakataas na pag-ibig sa kanya at sa kanyang kaloob gaya ng inihayag ng sampung utos na, na ninanais ba natin na sumunod sa kanyang kalooban sa pamamagitan ng kanyang lakas na, na, isulat na ba niya ang kanyang kasura, kautusan sa ating mga puso. Hindi sapat kaibigan na masabi na tayo ay matuwid na ngayon tayo ay mararapat na maging tapat sa kanya hanggang siya ay dumating. Hindi sapat na ipakita natin na tayo ay tagasunod ni Kristo. Kinakailangang pahintulutan natin na ang wagas ng buhay ng pagiging masunurin at katapatan kay Kristo ay isa, ay isa kakabuhayan natin kaibigan. Sabi sa aklat ng Mateo, 7 ang talata ay 21. Hindi bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karya ng langit, kundi ang gumaganap ng kaluoban ng aking amang nasa langit. Kaibigan, maliwanag, ang buong tanggulian sa pagitan o sa pagitan ng mabuti at masama ay ano po? Ni Kristo at ni Satanas ay tungkol sa lahat ng karakter o katangian ng Diyos ng pag-ibig. Ang kautusan ay nagsusulat at nagpapahayag ng pag-ibig, hindi, nag, hindi nakapagtataka na ito ay ginagamit o ginamit sa pamantayan sa huling paghatol, ngunit na mas lalo pang nakakatuwa na itinuturo ng banal na kasulatan na ang paghuhukom ay nagaganap na sa ngayon kay bigan Iyon ang dahilan kung bakit sa mga huling kapitulo ng aklat ng Apokalipsis ay binabalangkas ni Juan sa mga huling babala ng paan at paanyaya sa mga salitang ito. At nakita ko ang ibang anghel na lumilipad sa gitna ng langit na may mabuting balita na walang hanggan upang ipabalita sa mga nananahan sa lupa at sa bawat bansa at ang kanatwika at bayan. Sinasabi ng, niya ng malakas ng tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kalwalatian sa Kanya sapagkat dumating na ang panahon ng Kanyang paghatol at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at lupa at dagat at mga bukal na tubig. Mga kaibigan, mga kapatid, napapansin mo ba na ang pabalitang ito ay nagsasabi ang paghatol ay dumating na at sinasabi nito dumating ang panahon ng kanyang paghahatol. Kaibigan, ang pabalita ng tatlong anghel sa may mga sa mga darating na pag-aaral, ngunit pansinin kung ano ang mangyayari pagkatapos na sila ay may pahayag. At nakita ko narito isang alapaap na maputi ay na at nakita ko na nakaupo sa alapaap na katulad ng isang anak ng tao na sa kanyang ulo ay may isang putong na ginto sa kanyang kamay ay may isang panggas na, na matalas at lumabas ang ibang anghel sa templo na sumisigaw ng malakas na tinig doon sa nakaupo sa alapap, ihulog mo ang iyong panggapas at gumapas ka sapagkat dumating na ang oras ng paggapas sapagkat ang aanihin sa lupa ay hinog na. Kaibigan, ano ang pag-aani sa lupa? Ito ang kat ito ang katapusan ng sanlibutan. Ito ang ikalawang pagparito ni Kristo. Ano ang mangyayari bago ang ikalawang pagparito ni Jesus? Ang paghatol, ang kanyang paghatol, ang maghahayag kung sino ang handa sa kanyang pagbabalik. Ngunit tayo muna ay tumigil upang alamin ang paksang ito ng malaliman. Marahil ikaw ay nagtataka kung kailan ang paghahatol na ito'y nagsimula na ang susi ay masusumpungan sa pinakapansin pang hula sa aklat ng Daniel. Hanggang sa dalawang libo at tatlong daan na hapon at umaga na magkagayoy malilinis ang santuario. Kaibigan, ito ay isang kahali-halinang talata. Ito ay nagbibigay hudyat ng katapusan ng pangitain dito sa ikawalong kapitulo ni Daniel dahil agad-agad pagkatapos ng prediksyong ito, ang anghel na si Gabriel ay nagpasimulang magpaliwanag sa pagkahulugan sa pangitain, sa pagkahup sa pagpapakahulugan ni Gabriel ay makikita natin kay Bigan na ang pangitain ito ay katulad doon na nabasa sa Daniel 7 na nagpapahayag ng tagpo sa paghahatol bago pa ang katapusan ng sanlibutan. Daniel 8, ang talata po ay 26. Ang pangitain sa mga hapon at sa mga umaga ay nagsaysay ay tunay. Ngunit ilihim mo ang pangitain sapagkat ukol sa maraming araw na darating. Ang nagpapahayag na ito ay kagulat-gulat kay Daniel na itinala mga kaibigan sa patuloy po tayo sa 27. At, at akong si Daniel ay nangalupay-pay at nagkasakit sa ilang araw at ako'y Natigilan sa pangitain ngulit walang nakakaunawa. Bakit si Daniel ay kapunapunang naapiktuhan sa pangitain? Bakit hindi niya naunawaan ito na ito'y naipaliwanag na ni Gabriel sa kanya? Ang katunayan, Bigan ay napakarami na anupat itong huling bahagi ng propiseya ay tunay na bumagabag, bag gababag sa kanya na hindi niya talaga na naunawaan. Kaibigan, tandaan natin si Daniel at ang kanyang bayan ay dinala sa kabilang pagkabihag. Ngunit si Daniel ay nakita ng ay nakakita ng pag-asa sa mga hula ni Jeremias na humuhula ng pagkabihag na ito ay talagang may pitong taon. Kaibigan, si Daniel or sa Daniel Kapitulo 9 ay makikita natin na pinag-aaralang muli ang propeta ng hula ni Jeremias pagkatapos na nalalanging maalab ay may pagsisisi para sa awa ng Diyos sa kanyang bayan. Daniel 9, ang talata po ay 19. O Panginoon, dinggin mo. O Panginoon, patawarin mo. O Panginoon, iyong pakinggan at gawin. Huwag mong ipagliban alang-alang sa iyong sarili. Bilang tugon, sa panalangin ito, kay Bigan si Daniel, ang anghel na si Gabriel ay muling isinugo upang tapusin ang pagpapaliwanag sa pangitain. Sinabi niya kay Daniel na isipin ang pangitain na nagpasimula kung saan bahagi si Daniel ay nahimatay na may pagkahulugan o pakahulugan sa dalawang libo at tatlong araw raan na araw na propeseya ng hula pakinggan ano kung ano ang kanyang sanang sabihin pitong pong sanlinggo na ipinasiya ito ng mga tao at sa iyong bayan at sa iyong banal na bayan upang tapusin ang pagsalang-alang at upang wakasan ang pagkakasala, upang linisin ang kasamaan at ang upang dalhan ng walang hanggang katuwiran at upang tatakan ang pangitain at ang panghula at upang pahiran ang kabanal banalan. Kaibigan ng aklat ng Ecclesiastes ay ikisel 44 ang talata po ay 6. Sa mga sagisag, na sa hula ay makikita natin ang isang araw na kumakatawan sa isang taon. Sa bawat araw ay pinaka isang taon aking itinakda sa inyo. Kaya po kaibigan si Daniel ay sinabihan ng unang pitong sanlinggo or 490 days at 200 at 2300 days or years sa hula or propeseya ay ibinukod kay Daniel at sa kanyang bayan sa Daniel 9, ang talata po ay 25. Ang sabi po riyan kaibigan, na kung saan iyong ang talastasin at bulay-bulay at bulayin na mula sa paglabas ng utos na isauli na itayo sa ang Jerusalem sa pinahiran ng prinsipe maging pitong sanlinggo at anim na put dalawang sanlinggo ito'y matatayo uli na may lansangan at kuta sa makatuwid bagay sa panahong mabagabag at kuta sa makatuwid bagay kaibigan marahil si Daniel ay labis na naging hawaan ng kanyang maunawaan ang pagpapaun na uli sa Jerusalem na magiging simula ng 2,300 days na propeseya hindi sa kata, hindi ang katapusan. Ngunit ano ang tungkol sa propesiyang ito na naokol sa panahon? Kaibigan, Inihula ang pambihirang propesiyang ito, ang panahon na muling pagtatayo ng Jerusalem sa pagdating ng Misayas, ang kanyang kamatayan para sa kapakanan natin, ang pangaral ng Ibanghelyo ay pinagtitiwala ng mga hintel. Bigan itinatala ang kasaysayan sa mga utos ng hari ng Persya na si King Asarios na ay pinauli na muling itayo ang Jerusalem ay binigay noong taong 457 BC, anim na putsiyam na linggo or 483 years ang nagdala sa atin sa taong 27 AD, ang taon si Jesus ay binautismuhan ni Juan Bautista sa ilog ng Jordan. Ito ang nagpasimula sa huling linggo para sa mga Hudyo na mabinyagan Or mabigyan sa huling pagkakataon bilang isang bansa sa natakdilan ang kaligtasan ng kanilang mga ulo. Sa kanyang bautismo noong 27 AD, si Jesus ay pinahiran ng banal na espiritu. At sumunod, Natatlo sa kalahating taon ay gumawa upang iligtas ang mga Hudyo mula sa kanilang sariling kaligtasan ng ulo at ng pagkakasala. Ngunit pagkatapos ng tatlo at kalahating taon na ito sa kalagitnaan ng huling linggong ito, noong hula na gaya na inula ni Propesiya sa Propesiya ay pinako sa krus noong Tagsibol, 31 AD. Kaibigan, tatlo sa kalahating taon pagkatapos noon ng pambabato kay Esteban noong 34 AD, ang Ebanghelyo ay binigay sa mga hintil. Sapagkat ipinakita ng kasaysayan, ang magiging tama ng propesiyang ito sa unang 419 years. Gayon din, na may pagtitiwala sa pagiging tama ng natitirang bahagi ng hula. Ang pagdadagdag ay natitira pa ng bahagi ng 2,300 years sa katapusan ng 490 years ang magdadala sa atin sa taong 1844 nang si Daniel ay sinabihan na ang santuario ay malilinis. Maaring itanong mo, paano ang paghahatol ay may keog na yan sa paglilinis na itong sa santuario at pinag-uunang inhula ni Daniel na magaganap ang katapusan ng 2,300 days. Ano dapat ang manawaan natin ng kaunti tungkol sa mga simbolo ng santuario ng susumpungan sa banal na kasulatan? Kaibigan, sa ngayon, kung tayo ay magkasala, ihilingin natin sa Diyos na patawarin ang ating mga kasalanan dahil si Jesus ay namatay para sa atin upang bigyan. Ang utang upang bayaran ng utang dahil sa pagkakasala. Gayon pa man, bago pa sa kalbaryo, ang mga tao ay wala nang ay walang mga paghain na tinitignan. Kaya sa halip sa pamamagitan ng pananampalataya, kaibigan, ay tumitingin sila sa inaharap sa panahon. Ang kordero, ang Diyos ay, na mamatay para sa kanila sa pamamagitan ng gawain ng paggain nang walang salang hayop ay kinikilala nila ang kanilang paniniwala isang tagapagligtas na darating na may mamamatay para sila ay magkaroon ng kapatawaran kaibigan Sa sinaunang Israel ang mga tao araw-araw ay nagdadala ng kanilang mga ayin sa santuario. Doon ay pinapahayag nila ang kanilang mga kasalanan at kinikitil ang buhay ng tupa o kordero upang ipakita ang kanilang pananampalataya sa mangyayaring kamatayan sa inarap ni Jesus na anak ng Diyos. Kung magkagayon ang kanilang mga kasalanan, ay sumisimbolong na ilalapat sa santuario sa pamamagitan ng pagwisik ng dugo mula sa hayop doon sa tabing ng kabanal-banalang dako ng santuario. Minsan, sa isang taon, ang mga anak ni Israel ay nagsagawa ng isang mataimtim at banal na paglilingkod. Ang tinatawag ng araw ng pagtubos, ito ang araw ng paglinis sa santuario para sa bayan ni Israel. Ito rin ang itinotoring bilang araw ng paghahatol. Sampung araw bago ang araw ng pagtubos. Ang mga, pak ang mga pakakakahihipan na nagpapaalala ng mga Israelita na ito'y sa panahon na para sila magsiyasat ng kanilang buhay para magsisi at magpahayag ng kanilang kasalanan. Sino? na hindi nakagawa nito ay papalayasin sa kampamento Sapagkat sa araw na ito ay gagawin ang pagtubos ninyo sa inyo upang, lililin, upang linisin kayo sa lahat ng inyong kala, kasalanan at magiging malinis kayo sa harap ng Panginoon. Kaibigan, ngayon ang aklat ng Hebreo ay sinasabi ng malinaw na ang makap lupang santuario at ang paglilingkod doon ay larawan ng santuario sa langit kung saan si Kristo ng ating sa saserdote ay nagpapatawad ng ating mga kasalanan. Mayroon tayong dakilang saserdote na nakaupo sa kana ng luklukan at karangalan ng mga langit. Ministro o santuario at tunay na tabernakulo ay titinayo sa Panginoon, hindi nga, hindi ng tao. Ngumuli, ngunit pagdating ni Jesus, ngunit pagdating ni Kristo, na dakilang saserdote, sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo ay pumasok na minsan magpakailanman sa dakong banal na nakinamtan ng walang hanggang katubusan. Sapagkat pumasok si Kristo sa dakong banal na ginawa ng, kamay, ng mga kamay na kalintulad lamang ng tunay, kundi talagang langit upang humarap ngayon sa harapan ng Diyos dahil sa atin. Kaibigan, ang kamatayan ni Kristo sa Kalbaryo ang nagkaloob sa atin ng ganap na ayin ng pagtubos para sa ating mga kasalanan. Hebrews 7 ang talata po 25. Siya ay, nakapag, siya ay nakapagliligtas na lubos sa mga nagsisilapit sa Diyos sa pamamagitan niya. Palibhasay, laging nabubuhay siya upang mamagitan sa kanila ang tunay na tabernakulo kay Bigan o santuario ay nasa langit. Ang lahat ng nangyayari sa lupa ay anyo o huwaran lamang kung ano ang mangyayari sa panukala ng kaligtasan. Si Jesus ang kordero na namatay. Si Jesus ang, sasorde, ang saserdote na nabuhay. Ang at tulad lamang ng punong saserdote ng Israel na pumasok sa kabanal-banalang dako Minsan isang taon ay gayon din si Jesus sa katapusan ng panahon ay papasok sa kabanal-banalang dako upang magsagawa ng kanyang gawain ng paghatol. Sa paghatol, Mateo 10, yes, ang talata po ay 32, sa paghatol, kaibigan, ay ang ating kaugnayan ay sa loobin kay Kristo. Tutukoy ang ating walang hanggang kahantungan. Kaya ang sabi niya po riyan, kaya nga, bawat kumikilala sa akin sa harap ng tao, ay kikilalanin ko naman siya sa harap ng aking Ama na sa langit. Datapwat, sino man sa aki magkaila sa harap ng mga tao, ay ikakaila ko naman siya sa harap ng aking ama ang nasa langit. Kaibigan, nakita ninyo, hindi mo kinakailangang tumayo na mag-isa sa paghahatol. Kung, kay, kung ating kinikilala si Kristo, ay, kin, ay kikilala hindi niya tayo sa harap ng kanyang ama. Kung tayo ay kay Kristo, siya ang ating tagapagtanggol sa pamagitan ni Jesus, kaibigan, tayo ay nakatayo sa harap ng Diyos na parabagang hindi tayo nagkasala. Ang ating mga tala ay nagpapakita lamang ng pagmamahal na buhay ng ating tagapagligtas at tayo ay tatanggap ng kredito sa kanyang wagas na buhay. Kaya mga kaibigan, walang dapat na ikatakot sa panahon ng paghatol. Oo, ito ay panahon ng personal na pagsiyasat ng ating mga kaluluwa. Ngunit ito ang panahon, kaibigan, na si Jesus ay nagnanais na linisin ang ating mga puso at kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo at kapangyarihan ng kanyang biyaya. Ito ang panahon para sa kanya na tumayo para sa atin at upang ipakita sa nagmamasid sa san sinukob ang ating pasya na sumunod sa kanya sa ating buong puso at kaluluwa. Kaibigan, Sensus si Jesus ay nagnanais na ipakita ang iyong walang hanggang kaligtasan sa harap ng nagmamasid sa san sinukob. Siya ay nagnanais na tanggapin mo ang kanyang paggain sa kalbaryo. Siya ay nagnanais na ipahayag mo ang iyong mga kasalanan sa kanya upang ito'y matanggal niya. Siya ay nagnanais ng iyong pangalan ay matala sa aklat ng buhay. Nagnanais ka ba, kay Bigan buksan ng iyong puso kay Jesus niyon? Nagnanais mo bang Hilingin sa Kanya na alisin ang iyong buhay, ang anumang bagay na umahad lang sa iyo na makasama sa Kanyang kaharian. Nais mo ba kaibigan na ang iyong kasalanan ay matabun-tabunan o matabunan, matabunan ng dugo ni Jesus? Ninanais mo ba kaibigan na si Jesus ay lumapit at magsabi, Oo, ang lalaking ito, ang babaing ito ay para ay isa sa akin. Pinatawad ko na ang kanilang mga kasalanan. Inaalis ko na ang kanilang pagkautang. Pinatawad ko na ang kanilang mga sala. Ang kanilang mga kasalanan ay natabunan ng aking dugo na tinanggal na ng mga talang magpa sa walang hanggan. Kung ito ang ninanais -nice ninyo, kaibigan, nais nice ba ninyong sabihin, Upo Panginoon! Kunin mo ang aking buhay. Nais ko na ako'y maging iyo. Bakit hindi mo kaibigan? Kahit tayo po ang ngayon ay nasa life. Bakit hindi mo itaas ang iyong kamay? Sa langit ngayon, habang tayo, kaibigan, ay nananalangin. Minamahal po namin, Jesus. Salamat sa pagdaloy ng iyong dugo para sa amin. Salamat sa paganyaya sa amin na ipagpalit ang aming sala sa aming mga kasalanan, ang aming nabahirang pagkatao para sa iyong ganap na katwiran. Salamat po sa iyong pabalita sa, ng paghatol. Salamat sa pagawa mo sa aming mga puso habang kami po ay nakipagtulungan sa iyo upang linisin ang aming po mga kasalanan at isulat mo ang iyong mga utos sa amin. Salamat po sa pangako sa pamamagitan ng iyong panukala ng kaligtasan. Kasama ng paghatul, ay pinauli mo ang sanlibutan ito at ng iyong bayan at ang iyong wagas na panukala. Salamat po sa pangako ng isang bagong langit at bagong lupa kung saan ay nananahan ang katwiran. Panginoon, kami po ay nagnanais na maging kabahagi ng wagas ng sanlibutan ng sanlibutan ito. Kaibigan, ngayon ay atin pong tanggapin sesus sa atin pong buhay bilang personal nating tagapagligtas. At sabihin natin, Panginoon, handa po kaming isauli ang aming pong buhay sa inyo at tanggapin kayo Maraming salamat po, o Diyos, sa inyong pagliligtas sa aming mga kasalanan. Panginoon, patuloy niyo pong isulat ang aming mga pangalan sa Aklat ng Buhay. Sa pangalan ni Jesus, namin na pong tagapagligtas. Amen. Amen.